po mga mamis, andito na naman po si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today mga mamis is sinabawang gulay or in Bisaya, utan na Bisaya. Ayan, magulay po tayo ngayon mga mamis. At ayan na po yung mga gulay, kalabasa, sikwa at gabi. Ilunod na po natin mga mamis. Isabay natin ilunod yung tatlong gulay. Yan, ilunod po natin yan lahat at pakukuluin. At takpan po muna natin mga mamis at antayin natin ng mga 5 minutes para kumulo. At ito na siya, kumukulo na siya mga mamis. Isunod natin yung batong at okra. Tapos haluin natin. At ito na siya mga mamis. Makikita nyo naman mga mamis na makikita nyo naman sa video na lumalambot na yung mga gulay, yung kalabasa, gabi, okra, batong. Ayan, makikita nyo naman na lumalambot na siya kasi ang lakas-lakas na ng kulo. At isunod natin yung talong. Yan, i-mix natin yung talong. Hiniwa na talong. Yan. At for only 100 pesos lang po ito mga mamis, ang menu ko na gulay na sinabawang gulay today. Affordable. Swaks na swaks sa bulsa talaga mga mamis. Dyan. At charan! Ayan na po. At syempre mga mamis, kailangan talaga natin magulay-gulay minsan. Dahil lalo na sa panahon ngayon na palagi na lang tayo manghihina ang resistensya natin araw-araw. Lalo na meron na naman pong bagong virus to na pumasok. Ayan. Nakakalungkot talaga isipin mga mamis ang mga virus na yan na maisip mo na lang na lagi mo na lang ipinagdarasal na hindi ka mahawa. At ayan, takpan po natin ulit para final na po ito mga mamis. At ito na po, ayan. Haluin po natin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, pa-subscribe naman po mga miss, mga lods, mga guys. Pa-subscribe naman po sa channel ko, Christine Sang TV, Affordable Cooking. At pa-like and share na din. Tapos
Pa-click po sa button bell para updated po kayo mga miss, guys, at Lods. Para updated naman po kayo sa mga new cooking ko. Ayan. At sa mga na-inspire po dyan sa mga affordable cooking ko, punta lang po kayo sa channel ko at pwede naman ninyong gayahin yung mga luto ko doon na hindi talaga, mostly talaga sa mga luto ko doon mga mamis, hindi umabot ng 200 pesos. Ayan, hanggang 150 lang talaga to 180. Ang pinaka baba doon na luto ko is 100. Ayan. At ito na po siya. Ay, hindi pa pala. Ano ba? Ito na po. Ang menu ko today, sinabawang gulay or otan na Bisaya in Bisaya. Ayan, ilawnan natin yung gay. Ewan ko sa Tagalog nito, pero sa Bisaya, gay po to mga guys. Gay, mga miss. Gay po yung tawag sa amin nito. At pagkatapos ng gay, isunod naman malunggay. Next is malunggay. Ayan, first kong po yung malunggay na yan dahil galing po yan sa likod ng bahay namin. Sarili po naming tanim. Ayan. Ito na po mga mamis. Antayin na lang po natin konti. Maluluto na po siya. At ito na po siya. Ito na po yung finished product ko today na sinabawang gulay. Ayan. Ready to serve na po yan. Luto na po yan mga miss, mga mamis dyan. Ayan na po. Kapag luto na siya. Ayan. Lumambot na po yun lahat. At yan, magtikim po tayo maya. At ayan, naglagay na po ako sa panaksan. Ayan na po yung sinabawang gulay ni Christine Sang TV today.
at ready to serve na po sa tanghalian. Yan lang po today mga mamis. See you po tomorrow for my next cooking. Mag-iisip na naman po ako kung ano na namang lulutuin ko. At abangan nyo po mga mamis dyan. Bye!